This is your boy MNTBN. Previously on Akong Life. Hey Benedicto, let's have a rap battle. Let's get it on, Jimmy. Kendrick, give me a beat. It's all na. Vindex, you think you're so great, but you're not. You're such a big douchebag because you think that you are an engineering student, but I think you are just a janitor of the school. Sige. Ay! Akin sa ating kalikasan dahil ay magagalit si ating Mother Nature. Oh, hell no! We're going to surprise the birthday girl, Jean May Rojo. Let's see what's her reaction. Amo siya surprise siya birthday niya karon. Ay, di, unya. Kamusta si Lenisa? Kamusta? Si Lenisa ba ang tawag? Happy birthday, Happy birthday! Happy birthday, Mar! Nasya ka. Happy birthday! Balik, pabalik ka rin na surprise. Oo, magkikilipan na. So, can you explain kung asa ta karon? Guys, it's my vlog. Nagkakaroon sa mga vlog guys na atin youth camp. First time din na natin. Instagram, Kendrick Crush. Boy! Kaning ang youth camp 3 guys, namin registration na 50 pesos. Tapos may kit sa kaning ID. Dinner. Yeah. Ang suot sa mo kit, waka band paper because namin activity later. Pen na orange, mint green, Yeah. and what do you call Koan brochure. brochure? Magpalit may toothpaste. Kay manutbrush pa miniken kan may panutbrush. Oh, hell no! Please guys, manutbrush na may ken. Hey guys, nami sa kumbento. Controlled by Colby. Pagkalaghan sa gitawag, apan dyan tayo ang ipili. Nga, nindot kayo nga ni at karon din pagkaroon pagpamatik sa pulong, kamaghatag o kinabuhi. Or no, ang Latin cross. Ya sa kili sa ubos sa ubos kung inyong makita na dahil tulagway sa tulog ka tao. Hey guys, this is Paul Mantilian at nandito kami sa bahay nila Chris Journey dahil nag-ready kami para sa mamayang gabi. Para mamayang So let's see anong mangyayari mamaya doon sa youth camp. Oh, Kendrick, bakit tayo nakapila dito? Different shadow band. So, isa ko gusto mo kanta, nagagalis na gusto ka lang, okay? Ay, ang kanta pa, title sa kanta, Only King Forever. That's, you know? Kaya na ito ah. Oh God, My foundation, our rock, the only solid ground. Yeah! We wanna see, we wanna see, we wanna see Jesus let praise.
morning. Actually, I'm not a morning person, dude. Wala magpakita sa camera. Going home na. Manang programa na ang youth camp. Hey guys, what up YouTube? Yo guys, what's up? Mga Vitamin Z, here is your vitamin. Kuya Vita. Matutulog muna ako ng mga 8 a.m. at gigising ako mamayang 4 a.m. So, 4 p.m. So, matutulog tayo ng 4 hours kasi wala tayong tulog. Good night. Guys, this is your boy MNCBN up for another video. In today's video, we are gonna do the 50 pesos ukay-ukay challenge with my siblings. Yay! What the fuck? We're like, Okay, just run outed and I haven't filmed it. 50 para pesos mapapalitan. challenge. Savage kayo ba? Here it is. Magsawrawing talaga. There you go. 25 diba kayo na? Asa ta? What to do here? Appreciate Carmen.